Hi! Kumusta? So, yung last video ko, doon ko binleach yung buhok ko. So, ngayon, for today's video, kukulayan natin siya. Itong Color Organics ng Quarantones sa kulay na Lavender. So, nabili ko to sa Shopee for 140 something. Hindi ko matandaan. So, katulad lang din siya ng paint pots ng Hair Paint Manila, cream dye, conditioner base na dye. So, ilalagay mo lang siya sa buhok na level 9 blonde. So, this is my hair now after 5 washes. So, yung ginamit ko na cream / conditioner based hair dye ay semi-permanent hair dye. So, mag-fade talaga siya if palaging naliliguan. And mas gusto kong gamitin yung mga ganitong klase ng hair dye because first, hindi siya damaging sa hair, and then second, nag-fade talaga siya. So, pag nag-fade na siya, mapapalitan mo na siya ng gusto mong isunod na kulay. So, as you can see, yung ibang part hindi masyadong tinablend because diba hindi pantay yung pagka-bleach ko. And then, dito sa may anit na part, diba effect na effect dyan yung bleach. So, white na white talaga siya. Kaya, umeffect din talaga yung color. And speaking of roots, ito yung itsura. Yung first bleach lang, hindi siya tumalab, nanilaw lang siya. Pero okay lang naman. Maganda pa rin yung kinalabasan. So, mas gusto ko yung color na itong nag-fade na kasi nung first day ko ng pagkulay. Kasi sobrang tingkad niya. Yung picture nung first day, nung after kong kulayan. Pero mas gusto ko tong nag-fade na. Mas maganda siya pag nag-fade na. And then, ang brush siya, I don't know bakit ganito sa dulo. Brown. Pero baka kasi, di ba hindi talaga pantay yung pagka-bleach. Kaya, ganyan siguro yung lumabas. Pero maganda naman siya. Nagsisi ako na hindi ko ulit siya binleach, second bleach, yung roots. Pero kasi natakot ako, baka maputol na lang bigla yung buhok ko kasi, 'di ba, naka 5 times ako mag-bleach. Natakot ako kasi merong part dito na talagang naputol siya. Pakita ko sa inyo, wait lang, hanapin ko. Magpakita ka, B. Pakita mo magpakita. Dali. Inasa ka na. Diyan ka lang, Haba na siya, eh. Yan. Kita niyo ba? Yan. Diba, putol? Ang dami. Tatakot. So, kaya hindi ko na talaga siya tinry. Kasi baka maputol yung buhok ko. Lahat. So, satisfied naman ako sa color na to ng Quarantones Lavender. And hindi ko muna siya kulayan ng permanent hair dye kasi gusto ko pang matry yung ibang fashion colors na meron ang mga cream-based, conditioner-based. Marami pa akong kulay na gustong i-try. So, baka sa panghuli na lang yung permanent hair color. So, meron ba kayong suggestion kung anong kulay yung sunod kong pwedeng ikulay pag nag-fade na to? Yung bagay sa akin.
comment down below. I'm so happy with my hair. Kung napanood nyo yung mga previous vlog ko, meron ako dong nagkulay ng green, color green. Gamit lang ang crepe paper. So, I don't know kung magkukulay pa ba ako ng green. Pero, titingnan. Pero maganda kasi nasa hair paint Manila na ocean, tsaka yung teal. Gusto ko na. So, if you haven't subscribed to my channel yet, subscribe ka na and like this video. See you on my next video. Bye!